Lagi, ito. Na. Ano ito gusto te? Ako nang tubag ni mo inog ko. Nama, pagkutit ko, ito, kutit ko nga ita. At ito sa kuang. Ina. Gawas ko ng kukaw yun eh. Dek sana ko bagong content no kanang gawas ko ba ano no. Gusto ka mag-inom sa mga bata. Anak ko dire, anak. Short ko na kana, niya. Anak ko. Anak ko na ako. Anak ko na ko dire, anak. Come on. Kana nga. Do you have Lina kay... Saan ka ko eh? Diretso mo ta kay nagtapos na ko ba? Anak bang ka? Saan ka ko na? Have Lina ba? Aw, abli. Anak niya. Oo. Anak. Pagkaman mo sudah kung ako'y nasa bagong content. Ako'y bugang special. Anak ko na ko kan. Anak ko na ko ba? Di mo, dool ka na ako. Di mo Mo lagi, anak. Nanaras, ayaw pala bigyan mo. Hindi na diya ba? Hindi na ako ba? Dili, babay. Ay, bako ba? Kan lang sa example lang niya. Babes, nanak ko'y kanang content. Di ba ko nung ngayon? Mga tukod sa luwas ba? Mga tukod sa luwas kami inom sa barkada. Nato na sa mga barkada, ay nagawin. Ada, pero kuan ha, dito nang hapak yun. Hapak yun ba? Sadya, mo anak yun, hapak yun. Ayaw nang kurti sakit ng kuan, oy. Ayaw na siya gamita. Ya. Sakit at nagtihilong gawa, no? Babes, ganda ko'y content. Kanang, mato ko sa gawas ba niya. Kaya mag-inom sa mong barkada, natulad sa mong gawas. Nato na sa mga barkada, ay nagpaparte, wala pa gas ko, Diyos. Siya, manag pa man, oy. Hindi na mao. Aw, Pataka ka na. di lang kong tingog, no? Hindi, nagigilahos raman mo. Utan, aura ka lang. Bigyanin na. Sige. Rock. Mauwi. Babes, anak ko yung content na. What? Anak ko yung content ba? Kaya nag-lisod hindi ka content ba? Nganto ko ng kus gawas. Nganto kus gawas ba? Inom isa ba? Uy, nga ito, naglayas ito. Ngayon, nagparty rin. Ngayon, sila barkada. So what's up guys? Maayong gabi. Kabot ba? Moto yan mo naabot sa una-una guys. Moto yan mong content ron nga karong gabi una no. Si Mrs. So naglisod gyud me. So abot mig pila ka kuan. Pila ka Ayaw. take 1, take 2, take 3. Abot pag take 3 guys amo trabaho. So lang guys no, like and share lang sa mga video guys. Kung nagustuhan ninyo atong video guys, i-share lang ninyo guys no. Tapos yung mga bago diha, i-follow ninyo atong page. Salamat sa inyong tanan guys. Thank you so much. Like and share guys. Bye-bye.